Kumusta mga tekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at sa video ito ikukumpara natin yung Poco X4 GT sa Poco F4. Sinong mas magandang performance, anong mas magandang build quality, pati camera at marami pang iba. Ang una natin pag-usapan yung build quality ng mga phone na to. Sa X4 GT meron tayong back panel na plastic dito, while sa Poco F4 glass yung ginamit sa back panel niya at sobrang flat ng back panel na ginamit sa Poco F4. While naman sa Poco X4 GT medyo may curve shot, medyo nakaumbok yung back panel nito. Dahil nga mas mataas yung battery capacity ng Poco X4 GT kumpara mo sa Poco F4. Sa Poco X4 GT meron tayong 5,000 mAh capacity ng battery, while sa Poco F4 meron lang tayong 4,500 mAh capacity ng battery. So mas mataas yung battery capacity ng Poco X4 kumpara mo sa Poco F4. So sa battery, mas lamang yung Poco X4 GT. Sa camera module, mas nagustuhan ko yung design ng Poco X4 GT kumpara mo sa Poco F4. Sa Poco X4 GT yung design nito, may pagka-aluminum plate yung design sa camera module. Sa Poco F4 naman, may glass tayo rito at rectangular shape na yung ginamit sa camera module. Kung akong pipiliin, mas nagustuhan ko yung camera module ng Poco X4 GT. Pero nagustuhan ko yung build quality ng Poco F4 dahil dun sa back panel na glass. At mas malapad yung Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT dahil nga yung ginamit sa Poco F4 na display naka 6.67 inches kumpara mo sa 6.6 inches lang ng Poco X4 GT. So mas malapad talaga yung Poco F4. Sa bottom, meron din tayong SIM card tray, Type-C port, microphone, taka speaker. Then sa top, pareho din silang may infrared sensor, microphone, speaker, at lamang yung Poco X4 GT dahil din sa audio jack niya. So wala tayong audio jack sa Poco F4. So sa part na to, mas lamang yung Poco X4 GT. Overall build quality ng back panel tsaka yung mga port nito, halos pantay lang sila para sa akin. Mas lumamang ng konti dito yung F4 dahil dun sa lapad niya. At lumamang din yung X4 dahil dun sa audio jack niya. Sa kabilang side naman, pareho silang may power button at fingerprint scanner, tapos yung volume rocker. So same lang silang mabilis na pag-unlock sa fingerprint scanner niya. Sa front camera naman, pareho silang 20 megapixel front facing camera. Tapos mas maliit yung punch hole ng Poco F4 at mas malaki sa Poco X4 GT. Kung mapapansin nyo, halos 2 times yung laki ng Poco X4 GT kumpara mo sa Poco F4. So mas nagustuhan ko yung punch hole ng Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. So malaking difference talaga kung mapapansin nyo. Sa bezel naman, mas lamang dito yung Poco F4 kasi yung bezel nito ay sobrang nipis lang sa Poco F4. While naman sa Poco X4 GT, medyo makapal yung chin nito kumpara mo sa Poco F4, pero sa mga side, halos pantay lang din sila. At mas malaki yung display ng Poco F4 dahil sa 6.67 inches niya, while naman sa Poco X4 is 6.6 inches lang. So kung mapapansin nyo, maliit na nga yung screen ng Poco X4 GT, medyo makapal pa yung chin. Unlike sa Poco F4, malaki na nga yung display at maliit pa yung mga bezel. Sa part na to, mas lamang dito yung Poco F4. About naman sa refresh rate, ang Poco X4 GT meron siyang 144Hz refresh rate, samantalang yung Poco F4 is 120 lang. So alam nyo na kung ano yung lamang dito. Mas lamang yung Poco X4 GT dahil sa 144 niya. At mas nagustuhan ko dahil meron siyang 90Hz tsaka 60Hz. Unlike sa Poco F4, 60 tsaka 120 lang yung pagpipilian nyo rito. So yung 90 is kaligitnaan talaga ng power consumption. At the same time, pwede ka rin makatipid sa baterya. While yung Poco F4, 120 lang talaga yung magagamit mo dito. Pero pwede mo naman ilagay sa default kung gusto nyo. So sa refresh rate, mas lamang dito yung Poco X4 GT. Sa display naman, IPS versus AMOLED. Syempre, AMOLED na tayo. So mas maliwanag yung Poco F4 kumpara mo sa X4 GT. Dahil yung nits brightest nito is 1,300. Kumpara mo sa Poco X4 GT is 650 lang. O halos kalahati nung Poco F4. Mas maliwanag sa araw yung Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. Walang duda dito na mas panalo dito sa part na to yung Poco F4. Mas vibrant, mas saturated. Yung black is true black talaga. So kung display lang, panalo dito yung Poco F4. Pero okay din yung IPS ng Poco X4 GT. Kung gusto nyo ng pangmatagalan na display talaga, mas tatagal yung display ng IPS kumpara mo sa AMOLED. Pero depende rin naman yan sa pag-iingat ng phone natin. Wala namang bagay talaga na hindi naluluma. So depende lang sa inyo. Pero mas prepare ko talaga yung AMOLED. Makikita natin yung tunay na kulay at mas may enjoy natin sa paglalaro o panonood mga videos natin. About naman sa camera, pareho silang merong 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide at 2 megapixel macro lang. Then sa front camera, pareho lang din silang 20 megapixel front facing camera. Pareho naman akong satisfied sa camera nito.
Although mas maliwanag sa akin yung Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. Pero ang pinagkaiba talaga, merong OIS yung Poco F4 unlike sa Poco X4 GT na normal cam lang. Then sa video, wala tayong 4K at 60fps sa Poco X4 GT. Unlike sa Poco F4, meron tayong 4K at 60fps. Mas smooth yun kumpara mo sa 30fps lang. So mas lamang dito yung Poco F4 pagdating sa camera. Then sa additional settings, mas marami tayong pagpipilian sa Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. Dahil meron tayong vlog, short video, slow motion, time-lapse, movie effects, long exposure, dual video, tsaka clone. Unlike sa Poco X4 GT lang na 64MP, short video, panorama, vlog, slow motion, time-lapse, long exposure, tsaka clone. So ang missing sa Poco X4 GT na meron sa Poco F4, yung dual video, tsaka yung movie effects. Although hindi naman siya malaking advantage para sa akin dahil minsan lang natin ginagamit tong mga effects na to. Kung camera lang, mas lamang ng konti yung Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. Pero yung linaw, mas malinaw sa akin yung Poco F4 at may 60fps na yung 4K natin. Pero sa Poco X4 GT, meron na rin siyang 1080p at 6fps, so parang pareho lang talaga. Sa front facing camera naman, same lang din yung quality. Lamang ng konti yung Poco F4 pero hindi ganun kalamang. Pero kung gusto niyo pang vlog, mas okay na okay talaga yung Poco F4. Idagdag ko lang, dito sa Poco X4 GT meron nga tayong audio jack dito, pero sa Poco F4 wala tayong ganun. Pero nagdagdag sila ng dongle para magamit natin yung mga wired earphones natin. Pero ang cons lang doon, hindi nyo magagamit yung charging while naka-earphones kayo. So yun yung cons doon. Unlike sa Poco X4 GT, magagamit yun yung sabay charging, sabay earphones. So yun yung advantage doon. Ito, magkakatalo talaga sa performance. Mas nagustuhan ko yung performance ng Poco X4 GT kumpara mo sa Poco F4. Kung mapapansin nyo dyan, mas lamang talaga yung Dimensity 8100 kumpara mo sa Snapdragon 870. So para sa akin, sa paggamit ko ng dalawa ito sa pag-test ko, mas lamang talaga sa akin yung MediaTek Dimensity 8100 kumpara mo sa Snapdragon 870. Mas naramdaman ko yung pagka-smooth ng graphics, yung responsive ng GPU, at hindi siya naglalago, nag-stutter kumpara mo sa Snapdragon 870 ng Poco F4. So mas lamang talaga sa akin yung Dimensity 8100 kumpara mo sa Poco F4 na naka-Snapdragon 870. Pero yung touch sampling rate, mas lamang dito yung Poco F4 dahil yung touch sampling rate nito is naka 360Hz kumpara mo naman sa Poco X4 GT na naka 270Hz lang. Pero real-time usage, hindi ko maramdaman yun. Mas naramdaman ko nga mas responsive pa nga yung Poco X4 GT kumpara mo sa Snapdragon 870. Number 1 talaga yung graphics para sa akin. Hindi siya nag-stutter o hindi siya naglalag. Birang-bira yun sa X4 GT na naka Dimensity 8100. Pero hindi ko sinasabing mahina yung Snapdragon sa 870. Pinagkumpara ko lang talaga kung ano yung mas higit sa akin o mas maganda sa akin. So para sa akin, yung Dimensity 8100 mas lamang kumpara mo sa Snapdragon 870 ng Poco F4. So sa performance, mas lamang sa akin yung Poco X4 GT. About naman sa battery, syempre, mas lamang talaga yung X4 GT compare mo sa Poco F4. Dahil nga mas mataas yung capacity ng battery at hindi masyadong matakaw sa baterya yung IPS o LCD display. At dagdag mo pa yung chipset nito na efficient yung battery consumption kumpara mo sa Poco F4. Ano bang pipiliin ko sa dalawa? Actually, mabilis naman tong pareho at kayang-kaya naman yung mga games. Pero lamang talaga yung CPU ng X4 GT. About naman sa build quality, display, yung ganda ng back panel, lamang na lamang dito yung Poco F4. Yung X4 GT naman sa display, hindi ko siya nagustuhan kasi malaki yung chin at maliit lang yung display nito. So nagkulang ako sa display sa Poco X4 GT. At hindi mo makita yung display nito sa ilalim ng araw. So hindi siya ganun kaliwanag para sa akin. Mas maliwanag sa akin yung Poco F4. Ganito, simplihan ko na lang. Kung mahilig kayo manood ng movies, gusto nyo magandang display, magandang chipset para sa mga games natin, at gusto nyo gamitin to pang vlog, highly suggested ko yung Poco F4. Pero kung gusto nyo ng focus sa games, focus sa battery, may headphone jack, at hindi kayo maselan sa display, sa Poco X4 GT kayo. Ang pinakamalaking cons ko lang sa Poco X4 GT is medyo maliit talaga yung display nito at medyo maninibago ka kapag hawak mo yung Poco F4. So sa display lamang yung Poco F4 kumpara mo sa Poco X4 GT. Comment kayo sa baba kung nakatulong ako sa inyo at kung anong pipiliin nyo sa dalawa. So ako sa pangangailangan ko, mas okay sa akin yung Poco F4 kasi casual gaming lang ako. Sayang lang talaga yung Poco X4 GT na nagkulang talaga ako sa display. Pero kung heavy gamer kayo, mas recommended ko talaga yung Poco X4 GT sa inyo. So kayo na lang bahalang pumili dyan. Kung ako tatanungin nyo, para sa akin, yung Poco F4. So sana nakatulong ako sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe channel ko at hit yung bell icon. So once again, this is Paul Tech TV. Will you find me
Hope you find me. I'll be back home soon when the sun